Pero ano ang suot mapalit sa mautira o sa mga sukinitidad. Mga makuma, maayong kalikatapan sa problema sa inyong pananupayusan. Ang Greenzyme, makakakinig sa pagkalubali sa katamo sa inyong yuta at yung malas. I suggest me have time for others. Thank you for watching. Mimi Kuwa Highlights. Sabi ko naman sa'yo eh, huwag ka magpapapagod. Buti na lang, may... Bakit sa anak ko, sa mga rashes ko at sa buhok ko. Ang gastos mo kabili. Ang maraming produkto kung kaya mong solusyonan yan na isa lang. Because great Herbal Oils of natural herbs combined in one product, 100% organic with the strength Herbal Oil. Nanginan ko ang kape at lamig, mag-Kia Coffee. Ang Kia Coffee ang nilagay nutritional functions of mag-associate sa Chia Coffee. Ang sa isang alam mo, pareho bilis sa 15 kilos kalisado na butan. Gas ang Chia Coffee at dugal-bilid therapeutic effect na makatabang sa pagpapanalay sa patayo sa librariyan, tugutian na tinig, prebiotics at 10 billion good bacteria ang pareho sa lactobacillus, bifidobacteria o streptococcus. Ang Chia Coffee sa pagkinig at adjuvant supplement makatabang sa pagbusa imong maintenance katawan o kapag ang mga cervix, chemotherapy, usa, mag-Kia Coffee ka at kapag nabalit sa pagkinig. Alam sa Google Mail 0947-9669-255. Free all you pure capsule. Katawag mo produce sa atong natural glutathione enzyme, insulin, surrounding alkaline, intestinal stem cell, prolifer natural antibiotics, and microbiota. Remember, cancer is curable through microbiota. Usa, support, and feed your microbiota. Free all you pure capsule. Adlaw-adlaw. Para sa inyong mga katanungan, 0947-9669-255. Atong mga produkto kapalit sa Cairo Store in Bugasan, Badang Public Market, Corazon Store, Poblacion, Maril Pharmacy, Magsaysay Dos, RG Store, Cruising Santo Niño, Makiaw, Soy Store, Dalisay, Uno, Makiaw, Tugnoy Pharmacy, Cruising Naticor, Barangay Makiaw, Mati City, Davao Oriental. The best and the greatest hits of all time. Team Radio. Broadcasting from the capital of Davao Oriental, Mati City, reaching the other towns in the province. This is Team Radio 100.7. We take you along the decades of finest and greatest hits, spinning around a wide variety of music from the 70s, 80s, 90s, and 2000s. Team Radio, clear signal on high-quality stereo with trendy and socially engaging radio shows relevant to current events and friendly radio personalities. Team Radio, Davao Oriental's premium FM radio. Like and follow Team Radio on Facebook. And now, the best songs and programs are coming right up. Keep it locked on Team Radio. Sige, mga bata. Standby sa ta. Ito sa pasulungan ng itong tungko. Ay magunahon na sa puto sa isunod mo. Ha? Andam na mo ha, ikatulog sa tingko. Ano yan?
Mula dito ko, kaya ko muli ko tilangingan na. Muli ko yung lahat ng kulungan, ikat langingan ko noon. Umuwi ko mula sa lugar na masakya. Utol, kapaan ko, di ba ang ganda nun, langingan isungsong. Ang sama, lagi, correct, bigyan niyo na kaada. Nala, napusoy na ito ha, kita ka gusto. Bakit hindi mga tipinong ito masayong rentang ano? Saan sa gagmay baga, sa ilang ito po ang galing ko na kay Tiko, kung isang pagsangkol. Ikaw man ang nagtiko, ikaw sa may mano. Okay, atong oras doon kita ay 11 minutos milabay sa alas 4 sa kahaponon dinhi sa T-Radio 100.7 FM. Yan, maying hapon kaninyo nga tanan, mga silingan natong tigpaminaw diri sa syudad sa Mati. Kumusta ug mayong pagpaminaw sa atong istasyon sa T-Radio. Of course, welcome sa atong programang Tigmo sa kahaponon. Yan, so kumusta ka mo katanan? Kumusta nga itong mga tigpaminaw? Adlaw karon nga Miyerkules sa pizza 17 bulan sa Marso. Yan. So kumusta nga itong mga kalumunan nga naminaw karon diri sa atong syudad sa Mati? Kumusta? Davao Oriental, no? Sa atong probinsya sa Davao Oriental o sa tanang mga public servant nato dinha nga gipangunahan sa atong governor, vice governor o sa atong mga nagkadayang mga board members, representative sa duha ka distrito, no? Unya sa tanang mga mayor sa nagkadayang yan, o labi na din sa atong syudad sa Mati, no? Mga kapitanis, mga kapitanis. Yan, so hapon na kaninyo, no? O sa tanang mga kagawad, barangay kagawad, no? Yan. Mga barangay pulis, barangay kuyawan, no? So natalo ang tawagan nila pero karon lahi na bay, no? Gigamitan og UP Missing Ward mo na giningon nga barangay pulis na. Oy, sosyal ha, di ba? Yan, so kumusta nga itong mga higala usab nga nagapaminaw sa atong programa? Yan, og welcome sa atong programang Tigmo sa kahaponon. Yan, siyempre ha, kagapong adlaw way nakatubag si 20 karon 140 na ang atong alod mga pinangga. O 140 na. Uy, kada ba? Oh, so dako na gyud ay, no? So pagkaligkamot mo nga makatubag tawag sa atong linya kun do mo itubag, no? Ay mo kalimot og tawag og pwede gyapon text lang ninyo yung mga tubag din ha, no? Kaya atong gyapon ang basahon ng inyong mga text din ha, no? So ay mo kabalaka mubasa gid ko ang mga pinangga, no? O, kung di ko mabasa, tuilang ko ninyo sa akong balay, ay mo paglalaglag araw, damog saging. Yung na lang ninyo, angguy ka. Ay! Ang damay. Yan, ang mga pinangga, no? So, siyempre, ay may kapat na og 140, 140, plus ang atong radyo, nga transistor radio, bigun ba, no? Ang radyo, niya, dapat tayo cellphone mga pinangga nga madawat ninyo kung makatubag ka mo, no? So kung magpadayon gihapon tong sponsor na, kung maingon Kuya Jeff, o sige padayon magpadala gihapon ko dira og tag 3 ka milyon. Yahay. So siyempre napasalamat kita na yan mga pinangga sa nang kana 3 ka milyon ipadadas ko. Ay nako. Yan. O may hapon sa tanang mga tigpaminaw dira sa mga nagkadayang mga kasitiuhan, no? Diri sa atong syudad sa Mati, sa Matag Barangay, 26 ka barangay, mga 26 usab ka kini nga barangay captain. Mga sir may hapon. Pero inig election mga higala kini mga barangay captain, dili sila tawagon og sir, dili sila magpatawag puro sir, no? Or cap. Tawagan sila kuan daw sulugoon lang daw sila. Pero inig kahuman sa eleksyon, tawag na gimugkap. Ay nako. May pagpaminaw sa tanang mga driver din ha, mga driver sa pedicab, bus, o sa mga sakyanan, di ba? So pag-amping ka mo ha, kay kaganina doon ako nakita sa social media mga pinangga, labi na sa atong page sa kuan sa T-Radio, ha? Doon ay na-disgrasya dira may dawan, nabangga ng usa ka
kining usa ka si tawag ana nga kuan o nakabangga ang ELF, no? Nakabangga ang ELF dito sa usa ka center car o center car mga pinangga. So mao na nahinay niya siyempre kanunay kita abtik ang atong mga mata. Mutan-aw side mirror, side 1, side 2, side 3, side 4 or di ba? So gikinahanglan gyud na nga magbantay gyud kita mga pinangga sa atong sa atong dalan. O dili kita nga tabok lang ng tabok, nag signal light. O kinahanglan gyapon importante gyapon ang signal light kay mo nay isa sa mga tan-awon sa mga nagsunod nimo. Pero kung di ka magtan-aw o di ka mag-signal, ay panigurado. Naging abtan mo sa kanan dito sa ubos, no? So gikinahanglan nga extra amping gyud mga pinangga nya magampog gihapon kita, no? May pagpaminaw sa tanan ha, sa mga naglingkod-lingkod karon dira, naggunog baso, kape ba? Mag, di ba? Gunit-gunit og mag nya nagkape pagkayahas ang buhi. Katong bago pa nagbulig gikan sila mga nagkaday, mga office, mga sir, mga ma'am, ay hapon tanan ha. Salamat kung naminaw. Kung wala naminaw, gyapon salamat gyapon. Ay nako, yan salamat ninyo nga tanan ha. I-greet po rin ako ang tanan mga staff sa may Trinity Cable kay labi na nato kang Juju Sasam nga nagapaminaw matagahapon nagatanaw sa pag-live, no? Juju Samuel B. Sasam. Mo na. No, katinimpa. Ay, tinimpa. May hapon, no? Ano siya, mino ko si Monja ko, malingaw, gud ko daw. Nahan ko tinimpa ba, masulti yung tinood. Kaya, salamat tinimpa ha. May hapon ha. And, dito kita sa mga greetings, naghanabay. Hello, Sir Jeff, may hapon. Forever Judme, nagapaminaw sa program. Uy, salamat ha. And hi kay Ate Jeannie, Ginawatan, Bueno Mano. Pa-shout out po. Pa-shout out po, Sir Yan Pilapil Dizon. Hi kay Sir Fabian Mapayo. Nag-love shout out sa Sir. O kang Amy Melisio Kabusas. Yan. Shout out, Sir. Pa-shout out Kuya Jeff. Yan. Salamat kayo ha sa pag-tanaw sa atong live. And Yan Pilapil Dizon. Pa-shout out sa family Dizon dito sa may Tamisan o Barangay Tamisan. And Ambasan Pangulibay Michael. Shout out Kuya Jeff. Uy, salamat. And Jennifer Aliho Maygon. Mayong hapon kuya. Mayong hapon sab ka mo. Ang Usman Sabilio Tudoro. Hi sir. Salamat kayo sa pagtanaw. Pa-shout out sa taga Magsaysay -1 sa Tudoro Family Idol. Uy, salamat idol ha. And shout out po Kuya Jeff kay Geraldine Masida. Hi Geraldine, maraming salamat ha. Kuya Jeff, dili na ka madungog sa bukid sa Libwak lagi di ko madungog dito, no? Kay nana ko diri sa FM sa Terretia. Ginagid madunggan pero sagdi lang mabot ra gyapon ang panahon madunggan gyapon ko dito kay kat ko sa gabi. So doon kita 19 minutos pilabay sa alas 4 sa kahapon ng mga pinangga. So ato isulti na ang atong tigmo nga wa nato bagan kagahapong adlaw. So karon padayon nato sa pagpatubag kini atong tigmo hagbanan ni Sari, nagakawari-wari, tinagom, gipugi, linama, gipatahi. O unsay tubag ninyo ni ini mga higala. So tawag lang kamo ha kung doon mo itubag kay basig ka mo na ang maswerte nga makatubag di ini, no? Ako balik ko na hagbanan ni Sari, nagakawari-wari, tinagom, gipogi, linama, gitahi, unsa may tubag ninyo. So tawag ha kung dunay tubag ninyo dira mga pinangga, ay mong kaulaw gasa na sa Ginoo gihatag sa tuwabay, no? Usa ka na mga tingog nato nga usay bisag unsa ka tingog dira, no? Ay gyud mo kauwa mga pinangga. Yan, sumo na mga higala ha, ang atong katigmo, of course, ang atong hotline sa mga gusto nga motubag dira, ang atong hotline 0905 793 673. Sa mga Globe users or PM line, mo na, no? 09493673. O mo na nga itong linya sa PM. O ang atong smart 0951 026845 Smart 0951-0268-456 mo na nga ito kalinya kung dumoy tupag sa ato mo.
Ya, so pangalingkamot jud mo ha nga makatubag, no? Kay basi ka mo lang maswerte nga makadawat sa atong mga pampremyo. Kay kibaw ko nga karon ang minaw karon hapuna ang uban kay agad sila mga panimalay. Pero inig hapon ladala sa radyo tuwa sa kanang puno sa mangga. Oh, to dito nagpahangin, no? Kay presko mga puno sa kahoy bay, no? Umbot gano kada kanang punuhan sa kahoy gani kung dito mo sa ilaw perting preskuha, no? Pero kung namo sa inyong mga panimalay nya kakitagwa sa imong kuan sa imong friend. So man na mga higala. Oy, may hapon de sa tanan mga tigpanaw dira sa mga Tagawisan, upper Tagawisan ug lower Tagawisan, labi na sa center Tagawisan. Ayun, so may pagpaminaw kaninyo nga tanan din, no? Salamat kay sa pagpaminaw. May hapon Sir Laya ug Pukot Eric Bautista ni. Uy, ito sa pangalan, no? Kapangalan pa sa atong kunsihan sa siyudad sa Mati. Kung saan tubag? Laya ug Pukot. Laya ug Pukot. Laya ug Pukot ang iyang tubag. Mali gihapon na kanang Laya ug Pukot. Bisag ka isda ganit ng isda mali gihapon. Bisag butang ang pagsabaw mali gihapon na. Yeah, so mo naghapon, no? So dagay nagkuan, nagtubag na. Pwede gapon mo tubag mo dira sa tong social media account mga pinangga sa tong live. I-type lang ninyo dira ang tubag ninyo, no? Kay basig matumpak na inyong mga tubag, no? Labi na sa mga OFW nga nagtan-aw sa tong live. Og siyempre kini nga programa gihatod kaninyo sa Maricel Jojo sa Patusan sa mga gusto nga mangukay sa sapatos dinha lamang sa Maricel Jojo sa Patusan kanahimutang dra may balintong, no? So sa mga gusto nga mangukay sa sapatos dinha lamang sa Maricel Jojo sa Patusan kay makapili ka mo daghan mapili ang mga pinangga dira sa Maricel Jojo sa Patusan, no? So dito na pangukay og sapatos kay makapili gid mo dag products sama sa Populanger, Abacan, ug pa mga liquid products. Dinha lamang kan Jinwi Donatong nahimutang dira sa may Ahaman, dira sa may Tagawisan mga pinangga, no? Tapad lamang ni nagapamaligya og bulad, no? So kung kita kamo dira wala lain nga nagapamaligya og native products kan Jinwi Donato ang mga pinangga, no? So dito na kamo pamalit og mga native products. Labi na kung moingon mo naminaw mo gud mitiri di bay. Unya nag-iyon si Kuya Jeff makalismi basta mag-iundaw lang mag-iun lang ni sa nga naminom sa radio. Yes, Kuya Jeff nag-iun nga maka-list daw ni Dia ba. So mga mga pinangga dito lamang kang Jinwi Donato kung magpalit ka mo og mga native products. Og syempre sa mga gusto labi na karon nga panahon perting inita sa tong panahon nako pwede ka mo nga magpabugnaw dira lamang sa Gidos or Ados, no? Kung ang Gidos mga pinangga nahimutang dira sa may tapan di anang Bueno, no? Dira sa may poblasyon. So pwede ka mo nga magpabugnaw-bugnaw dito, mag-order og pagkaon kauban inyong mga palalag. So, yan. Unya, pwede po dito sa Ados, tapad lamang niya anang Iglesia ni Cristo, no? So dito lamang kamo mga pinangga pagpabugnaw, lami kaayo lang halo-halo. Naay. So, kanina na ako dito ba, pero kilami agad. Basta nakaingon ko nga, pwede din lang kumupuyok call. Kay, ay guwapo. Ay! Ayan. So, dito na lang ha, sa Gidos ug Ados, mga pinangga, kay lamian kaayo ang ilang pagkaon. Oy! Alright, so ato na pagkasugdan sa pagpatubag, kining atong tigmo, mga pinangga, hagbanan ni Sari nagakawari-wari tinagong gipapugi o gipugi linama o gitahi unsa may tubag ninyo so tawag lang ko yan sa mga matubag ay mong kalibog nahuna lang kung di mo ka nahuna ingnan ko kay dugangan nato ng inyong IQ ay grabe ka IQ ay oy napay nag-text ano siya kuya may hapon greet ko be kung uyab minaw sana all na uyab. Kanina. Good PM sir, shout out sa kay Billy na Martinez. Thanks Lorraine ng Mati Central. Hi. Unsa nang dialect sir Jeff kana ang tigmo
dialect. Bisaya ni siya. Bisaya ni siya, ma'am. Dialects, unsa na nga dialect, Sir Jeff, kanang tigmo. Bisaya, from Cebu ni siya nga mga tigmo. Cebu or Bohol. Muna, lam kay ilang mga binisaya. Kung kita, diri sa Mindanao, atong binisaya, halot Tagalog. Oh. Pero dito sa dito sa Cebu, maglisod gyud sabot sa mga pinisaya nila, no? Kung gani maglisod gyud katong ngadto ko dito sa Bohol, sa nang kanang maadjong hapon. Abi na ako magmadjong dili dayon. Napadre may hapon kuya, ang akong tubag kay lawa. Lawa, tubag. Dili gihapon na nagtubag ana gahapon, no? Ay lawa dito gahapon. Karon lawa. So ni sapa, lawa sa Tagalog, lawa. Lawa. Unya napadre kuya may hapon ang akong tubag kay lawa. Si Bibi Lagrama ng Upper Salazar. Mali gihapon na siyang lawa. May nagtubag gahapon na, no? Dili na siya banig kuya. Banig. Dili gihapon ng banig. Matulog naman tanang banig. Kung mutubag mo ng banig, nakatulugon ako. Or patulugon tamong tanan. Kaya mukhang takog mahiwi. Ay! Bisag init ang panahon, ulan taon, mo bagyo pag yun. Kung inyo kong pagkatahon, no? Tuloy kita 3 minutos na mag-alas 4:30 sa kahapon noon. Hi kang Joyo. Nanas si Jojo sa Sam naminaw. Tanaw sa tugal live. Tirada bay. Tirada okay lang bay. Mora gihapon bay. Yatag na ko sa tigmo nagbuhat og banig. Buhat og banig daw. Gihapon na siya. May hapon ko Jeff kang Jackilo Maganyong Donato. Hi. Salamat sa pagtanaw. Kang Normie Daga Bernadette Sorinio. Nagtahi og trapo. Nagtahi daw og trapo niya tubag mga pinangga. Mali gihapon na siya. Mali gihapon ka nagtahi og trapo. Nagtubag og nagtahi og sinina nga gisi. Og nagtahi unya gilabhan. Mali gihapon na siya, no? Yan. So sige, balik gihapon mo. Kung sa mga tubag ninyo, i-text lang ninyo o tawag, mas nindot mo tawag mo bay, no? Kaya para magkasinabtanay ta, pag tawag ninyo ay magka-istoryahan ta, magkasinabtanay ta kung sa inyo mga tubag din ha, no? Ganahan ko kung tawag mo. Kaya madunggan ta mo ba kung sa mga tingog ninyo, o namang ko yung mga tingog ba, hi kuya. Napag mo yung hi ya. Yan, ganahan ko niya ng mga tingog, no? Labi na ka ng mga pangalan, ka ng mga ging, gang, ganahan pa ng mga tingog, no? Kanang love, love, ganahan ko. Ay, naka, sige. Ayan. Atong oras may gala, doon kita 30 minutos, milabay sa alas 4 sa kahaponon, diri sa atong programa. Ayan, so padayon kamo sa pagpaminaw sa atong programa Tigmo, mabalik ang inyong kuya pagkahuman sa mga pipila ka mga pamilya. Smooth stability in the comforts of your home or in the office and even in your car stereo, remembering the glory and heydays of yesterday's favorites. This is Teen Radio. Ikaw ba ay may iniindang karamdaman gaya ng diabetes, high blood, heart disease, ulcer, myoma, kidney failure, hepatitis, at anong uri ng cancer? Ito na ang sagot. Reviocure Capsule. Hindi herbal at hindi synthetic medicine. Ito ay functional supplement. Ang Reviocure ay may nutritional function na kayang i-provide sa isang capsule ang kailangan ng katawan araw-araw na 15 kilo ng prutas at gulay upang mag-iwalusong at gumana ang lahat ng organ. 300 times more potent and effective than dry powder and liquid form of herbal supplement because of its strength and potency of
molecular form of moringa, glutathione, vitamin C, and curcumin. Ito din ay may nutritional function of prebiotic food for microbiota to boost and balance your microbiota. Maliban sa nutritional function, ang Prebiotic ay may taglay na therapeutic action upang gumaling ang iyong karamdaman ayon sa taglay nito 50 billion good bacteria sa isang capsule ng lactobacillus, bifidobacteria at streptococcus. Ito din ay adjuvant supplement sa pamamagitan ng 50 billion good bacteria na Prebiotic ay mas magiging effective ang chemotherapy at ang iyong maintenance medicine to cure cancer and diseases at tatanggalin ang side effects ng chemotherapy at synthetic chemical ng Prebiotic araw-araw. So, iniratisado at mabisa ang Prebiotic ay mabibili sa inyong mga suking butika with a 60-day money-back guarantee satisfaction. Pausing no mga katanungan 0947-966-9255. Ito ba ay mahilig kape? Ngunit tawag sa iyong magkape. Mag-Chia Coffee ka na lang. Ang Chia Coffee, Earpan at synthetic medicine. Ang Chia Coffee ay may nutritional function na kaya niyang i-provide sa apat na sachet at kailangan ng katawan araw-araw ng 15 kilo ng putas at gulay upang makibunso at gumana ang lahat ng organ sa ating katawan. 300 times more potent and effective than dry powder and liquid form of herbal supplement because of its strength and potency of molecular form of spirulina, the complete food, moringa, the garden pharmacy, purple corn, high in protein and vitamin, ashitawa for ulcers and acid reflux, and stevia, natural sugar for diabetes. Ito din ay may nutritional function of a prebiotic food for microbiota to boost and balance your microbiota. Maliban sa nutritional function, ang Chia Coffee ay may taglay na therapeutic action upang gumaling ang inyong karamdaman dahil sa taglay nito 10 billion good bacteria sa isang sachet ng lactobacillus, bifidobacteria at streptococcus. Ito din ay adjuvant supplement sa pamamagitan ng 10 billion good bacteria ng Chia Coffee ay mas magiging effective ang chemotherapy at ang iyong maintenance medicine to cure cancer and diseases at nakadali ang side effects ng chemotherapy at synthetic chemical. Ang Chia Coffee araw-araw, sulit garantisado at mabisa ang Chia Coffee ay mabibili sa inyong mga supling butika with a 60-day money-back guarantee satisfaction. Pausing no mga katanungan 0947-966-9255. Oh, Besh! Tara na, mag-swimming na ta! Okay, Besh! Pero di ba na kung kailan yung mag-umpisa na ni Boy? May magkahong kay Hangis, puti tayo! Of course, Besh! Alagang Efren, good at tayo soap to me. Mao na, Besh! Mao na rin sila to ni mo. Efren, good at tayo soap? Oo, Besh! Efren, good at tayo soap with milk and honey. Kung Hangis, ang puputi ka, sunod sa kasimanan ng gamit. O, diba? Maglapa! Every glutathione soap with milk and honey para sa pulis na paklapak. Mabalit sa mga butika o sa mga suking tindahan. Kamusta ba ang kapasok sa iyong panglawas? Ang iyong kantay na titima, depensa laban sa balatika, huwag mo ba magatunan? Siguro ang paggamit sa garantisado kung epektibo na suplemento alang kanino. Evrel Organic Virgin Coconut Oil. Hindi isangkapan sa lauric acid, capric acid, o caprylic acid na proteksyon o panglaban batok sa dalangakan sa sakit. Ang Evrel Organic Virgin Yeah, shout out to Annalisa Banoy. Hi, thank you for watching. Mega love shout out sa iyo. Blood pressure o blood sugar. Ang Evrel Organic Virgin Coconut Oil ay may natural na antioxidants na nakakausog sa resistensya o immune system aron makabiling na litong Itam. labas batok sa mga virus o bacteria. Hindi nakama sa pagtunaw sa ilaw, pagpapayat o pagpahos sa ibang wala ang pagbibigas sa iusok o hangis na panit. Kusgan na kabukudan. Ang Evrel Organic Virgin Coconut Oil nag-aayos sa asthma, sipon, flu, insomnia, depression, nervous o stress. Magkapapataw sa kiling sa balagway tungkol sa anti-aging na ipertulini. Kusa, balita, o matasara ang pagtumaw o paggamit sa regulay sa Evrel Organic Virgin Coconut Oil. Available sa iyong mga suling matika o tindahan. Sa mga kasayuran, tawag o text sa 0909-978-2828. Papa, 10 coffee, Papa, 10 coffee. Ako rin si Albert, taga Skyline. Basta ako sa taxi driver. Kabukas ako ikarniya eh. Kapoy lang yung lawas. Lapit naman yun ang akong sex life. Pero sa pag-inom na ako, para sa trophy, makaingon din ko. Nasulgad ako problema. Kaya kilalo na kayo ko. Sa mga nabino, pinakistingin nito ay ang papatay sa trophy. Para sa long-lasting performance, gawin na sa Papa 10 Coffee. Mas pinalasa, hipagkan. Fireproof with FR number 145.
3 486. Papa Tan Coffee is best for Papa Tan Coffee. Alimen Cool, Alimen Facial Cleanser. Mapalit sa mga butika. Arabica Coffee. Kung kakain, non-dairy creamer. Turmeric. Smelling skin. Masculine sugar. Matira ang pera. Mas coffee sa organic coffee. Mga kahatag o bugang puso sa atong drama sa pera. Mas coffee. Mas likon. Pusgan o epektibo. Pera. Mas coffee. Makalahugay sa performance. Basta pera. Mas coffee. Ang pera. Mas coffee. Malit sa iyong sukibutika o tira. Ang Teramax Coffee o Papa Tan Coffee. Mapalit sa Rosen Lagmanag Mabantang, Cairo Store and Bugasan, Padang Public Market, Soysay Store, Dalisay Uno Makiao, o Crossroad Store, Poblacion. Ikuha kapsula na para sa inyo. Siguradong maging malusog at ipaliyano. Ito'y may sarap ng mangustin na sungkit pa na bagabon na linatong luyang dilaw at yawa sa bentina. Lahat ng sakit maiwasan at gagaling sa bahat. Di ay approved at walang dapat ipang ba. Ito herbal capsule kung sinapatunayan na laban sa anumang sakit at maitokya pa. Herbal capsule ang bis ay napatunayan na ito. Herbal capsule para lumakas ang resistensya. Ito. Herbal capsule ang bis ay napatunayan na ito. Herbal capsule menos gastos ka na, healthy ka pa. Gamak sa Milvet Food Supplement Distributor. Healthy outside, starts from the inside. Ang awiti ito ay hatid sa atin na Pito Plus Herbal Capsule. Menos gastos ka na, healthy ka pa. Mga kauma, maayong balita. Aniya na ang makatabang sa problema sa inyong pananupalyo sa Agrinzyme. Makatabang kini sa pagpanubalik sa katambok sa inyong yuta agyopa natural disinfectant and natural healing agent para sa atong panano ang mananawag dagdag sa palyusa. Agrinzyme, palyusa, Agrinzyme, water and liquid microbial inoculant. Aray, ang sakit na katawan ko. Naku, ay, mahiga ka muna. Sabi ko lang sa iyo eh, huwag ka nang papapagod. Buti na lang, may Efrel Herbal Oil. Efren Herbal Oil, para saan ba yan? Ang Efrel Herbal Oil ay isang lilin na mainam naman sa mga katawan. Oo, gano? O dahil, saan pa bang sakit at mamamasaid ka? Ay, salamat. Efrel Herbal Oil, the new generation liniment oil. May sangkap na methyl salicate, menthol, eucalyptus, peppermint oil, at herbal extract ginger at turmeric oil. Nakakababawi ng lahat ng mga sakit sa kasukasuan at buong katawan. Efrel Herbal Oil, mabili sa lahat ng mga suking butika sa karagdagang detalye. Tungkol sa Efrel Herbal Oil, i-contact ang 0947-966-9255. Ano ba naman ito, Barbie? Ang kwarto natin! Ang dami-dami na... Ano ba ito? Ano oil na to? Kaya ako na dyan! Sa kasi, para yan sa pamamaganan pa ako! Para yan sa stress at sakit sa ulo! Yan, para yan sa mga allergy ko! Para yan sa anak ko, sa mga rashes ko, at sa tuyo ko! Ang gastos mo, Barbie! Nagkabili ng maraming produkto. Kung tayo mong solusyonan yan, dahil isa lang. Witness Great Herbal Oil of natural herbs combined in Produkto, palit sa Cairo Store in Bugasan, Madang Public Market, Corazon Store, Poblacion, Marin Pharmacy, Magsaysay Dos, RG Store, Cruising Santo Niño Matiao, Soy Store, Dalisay Uno Matiao, Gugmaynay Pharmacy, Cruising Gaticor, Barangay Matiao, Mati City, Davao Oriental. Best and the greatest hits of all time. Team Radio. Okay, balik kita may gala atong oras doon kita 41 minutos bilabay sa alas 4 sa kahaponon dinhi sa atong programang Tigmo sa kahaponon kauban gyapon ang inyong Kuya Jeff ha. Aron sa pagpadayon sa pagpatubag ni ining atong tigmo hagbanan ni Sari nagakawari-wari tinagong gila no. Kay ba ko nga uban karon dira nagunahuna ko sa itubag nila. Oh.
140 pa ang atong nga load mga higala, no? So kung matubagan dahil ni karon ay magsugod na punta ugmang adlaw og piso. Ay panigurado. Yan, sumuna mga higala sa pangalingkamot jud mo nga makatubag ha. Kay basig kamo na maswerte nga makatubag ug makadawat sa atong mga pampremyo, no? Pwede niyo i-text lang ha, pero wala. Pero tinaghanap mga text lang, no? Okay lang, pambasahon gyapon nato ng mga pinangga inyong mga text, no? Kana inyong mga tubag din ha, no? Kaya usahay manggod karong panahon, pandemic, di ba? Medyo pait ang panahon. So kinahanglan magtipid lang ta. Dili kay palit ng palit, load ng load, gasto ng gasto. Yab dito, yab dito. So dito nga na, no? So kinahanglan nga kung gyud ka ng mag-ekonomiya ta. So mag-ekonomi tao ba na? Yan, so kinahanglan nga kung gyud ta, no? Kanang dili kay gasto ng gasto ta. Kinahanglan nga magtipid ta, manita mga term, magtipid ta. Pero magdoble-doble imong gasto nako. Doy jud, no? Maud jud. Ay nako. Oy, may hapon sa tanan mga tigpaminaw dira sa may barangay Matiaw. Hi kuya, paki-greet mi diri sa Matiaw na minaw mi. Nagtan-aw ko nimo sa live. Oy, salamat. Good afternoon, sir. T-Radio from Surala, kang King RG Gulaini. Please, sir. Hi, thank you for watching. Salamat po, ha. Salamat po. Kasi tawag sa kong alinya. Unya na lang tawag, ha. Kaya medyo na-busy pa ko. Unya, dili po na ako matubag. Kaya namagod ka nagtawag sa kong kuan, sa kong personal nga number. Mas nindot kong tawag sa kong kuan. Unya na lang siguro kung kaila siguro na ako na siya. Kasi kami guna ko na siya from Japan. Chicho ko ka jet chua. Ay nako. Oy, napade kuya, may hapon paki-greet lang sa mga taga Banay-Banay. Oy, may hapon. Abot di taga Banay-Banay. Salamat may pagpamina sa mga taga Banay-Banay. Yatag na ko si mong tigmo buhat ug banig. Uy, mali gihapon na siya. Yan nagtubagan na kaganina. Hi kay unsay itubag nako bay. Oh, grabe Jojo ha. Jojo Samelbi Sasam. Oh, mali gihapon na. May hapon kang bay Alvin. Alvin Patrimonio or Alvin Dison. So may hapon kang bay Alvin nga nagkapaminaw dra sa kuan Tagbubulo. Kuya or Sir Jeff, greet nako sa family Lumikid, kang Manoy Mario, Manoy Boboy, kang Roland, Randy o sa akong auntie kang Diding diha sa may Kalapagan Lupon, Davao Oriental. Always watching from Toril, Davao City. Thank you Kuya Jeff. God bless yan. Waysa pa yan. Daghang salamat sa pagtanaw. Maadyong hapon kaninyo nga tanan dinha, no, sa tanang mga viewers nato, no, nga nag-view sa atong live pero hapon na. Yan. So 45 minutes down to 4. Sige, panaghapon kamo sa pagtawag. Or pag text, no, sa atong linya kung dumoy tubag, sige diri kita sa atong text line sa, no, katong basahan ni mga pinangga. Ibay naman ng mga kwadre, mga litigs, mga tubag. Sir, unsa una pag-answer clouds kaya Lorena ng Central. Oy, malighapon ng clouds, no. Igagaw sa kuan kaning sino na ulap. Oy, clouds. Nya baboy akong tubag kuya. Oy, mahal kilo ron. Ya delikado ron ang baboy. Dili delikado tanan, lugar, no. Pero kung nakapasa sa kuan sa dito sa slaughter naman sila ginakon mga pinangga. Gina-examine pa man na bago lutuon. So kung makapasa, of course, nindot yun na ba? Nga kung tubag kay balay sa lawa-lawa. Lawa-lawa. Balay sa lawa-lawa. So ang isulti po na ako ninyo mga pinangga, dapat proper ang inyo. Unsay ang nakabutang dito sa atong mao gyud ang isulti gyud ninyo nga tubag, no. So kung mali ang inyong gi text rin nako,
or gitawag ninyo, pagtubag ninyo, mali ang inyong gitubag, of course, dili na ginato i-consider, walay consideration yun. Dapat tumpak ang tubag ninyo. Oy, may hapon ka, Kuya Noel, kapili, minaw karon, may hapon ka, Noel. Ang akong amigo nga walay paglupad, walay paglupad. walay pa ko di ay. Sorry. Walay pa ko, walay paglupad. Ay nako. May hapon ug labi na sa tanang mga nagapabinaw diri sa may Kapitol, kay mao ko nga nay naminaw, sige siruhan ng 3 radio ta Kapitol 3 radio. Yan, napadre kuya. Mayong hapon ang akong tubag, Kuya Jeff. Unsa imong tigmo, kuya? Ang akong tigmo, hagbanan ni Sari nagakawari-wari, tinagong, gipugi, linama o gitahi. Unsay tubag nimo? Sige. Tawag or text, no? Tawag or text sa atong text line or sa atong hotline mga pinangga 0905-7493-673 o sa atong smart 0951-02-68456. Ayan. Muna nga itong linya kung doon mo itubag sa atong tigmo mga pinangga. Okay, so siyempre ay pasalamatan sa nato ang atong mga higala nga nagasuporta sa itong programa labi na sa GDOS o ADOS kanahimutang dira sa may Iglesia ni Cristo o dira sa may poblasyon tapad law at bang niya anang o tapad lamang sa Buino Commercial. Yan. So kung dito ka mo magpabugnaw, magpabugnaw labi na karong panahon mga pinangga, init ang atong panahon, magpabugnaw-bugnaw kauban ang inyong mga palalams dyan. Oy. So pwede kayo dito mga pinangga nga magpabugnaw kauban ang inyong mga pinangga. Mga pinangga sa kinabuhi. Dili mga pitik sa kinabuhi ha. Kay lain tong mga pitik sa kinabuhi o lain ang mga pinangga sa kinabuhi. Katong pitik gihugugman ninyo inya gibuhi-an ninyo. Munay ginaingon nga walay forever. Giuyab bulag mo na, pitik na siya. So mo na mga pinangga, pitik na mo. Yan, so dito lang ha, sa GDOS ug ADOS mga pinangga. So dito, manay mga lamian mga pagkaon. Bisag unsay ordero ninyo mga pinangga na dito tanan, no? Nya, ingna lang ninyo si Kuya Jeff nag-ingong sa mua. Pero wala discount tapos masuko sa kuldundun ako. Yan. So, salamat ha. Salamat usab sa tanang mga tigpaminaw dira sa may Bilawan-1- to labi na kay Auntie Chris Lozano. Sa mga Lozano family, hi. Maadjong hapon kay Uncle Tuper nga bago lamang nagkambyo siyang relihiyon. may good decision call ha. Kay mo ganahan ako si Mapa. Basta mo ingon siya buhaton gid niya bay. So Tuper, may hapon. Labi na sa tanang mga Lozano family nga nagpabinaw, maadjong hapon kaninyo. Ni kani mga Lozano man dili na purely gyud nga kuan, taga Mati or taga Davao Oriental. Ang mga sakes mga Lozano mga igala bulhano na. Mo na uban nga mga Lozano man gud ning abot diri for how many years na o pila na kadekada so mo na kami nyo sa mga taga Mati or Davao Oriental mo na daghan ay mga Lozano diri. So mo na dunato gyapon dili kay taga diri ana, taga Japan. So ning abot ra pod na sila. Pero ang tinuod gyud nga story sa mga donato dili gid taga diri. Mga Espanyol do, pero ang ilong ni Jeff, nabot lang. Oy, nay mo tubag sa tugalinya, tutagab. Sige daw kini. Hello, mayong hapon. Kinsa ni? Mutubag ka sa tunga tigbo, ma'am? Uy! Lansang? Wala na kailan tubag dira? Uy, bituon! Bituon sa kalangitan! Kauban ang lansang sa ubos ang imong tubag. I am sorry, Mike. Sana on. Sige, salamat kayo sa pagtawag ha. Mayong hapon. Bituon daw kuno og lansang.
Mali gihapon na siya. Okay na daw. Hello. Yes. Igunsa nimo si Mimider. Ay, pretty boy mo tubag kas tong tigmo. Okay ra gihapon. Okay ra mo timbaya. Sige, unsay tubag nimo? Ha? Nagtahi og pukot ang tubag ni pretty boy. Ay, di gihapon. Dili gihapon. Bukag. Ay, di gihapon. Ayay ka. Ayay. Oh, sana all. So wala na. Isugan. Isugan din ay. Oy, salamat. Hay na pizza? Sup-supon. Kanindot sa inyong lugar. Basig makasuka mo kung kakita mo sa kong personal. Bitaw. Sige, salamat kayo sa pagtawag. Sana all idol. Ayun. So, salamat mga taga-supsupon, makambol nga naminaw karon, ha? Nga naglanog-lanog daw ato nga sibihan dira sa T-Radio 100.7, ha? Thank you very much so kaninyo nga tanan. So nagyapon sa ato kalinya mga pinangga, sunod-sunod ang tawag. Hello. May hapon. Oy, kinsa ni palihog? Si? Taga-diin man. Ay, taga-Matiaw. So unsa may ato motubag ka niini nga nga tigmo? With zipper? Ay, kalindo. Ikaw ha, hilig zipper. Pero kanang imo nga tubag atong tan-aw ng bulang kristal kung tama ba nang imong tubag sa walay paglipod-lipod ani ana mutubag na ang imong tubag ay sorry my love, mali kaayo, mali. Muskit. Laoy. Muskit na pod. Ang imo nga tubag nga muskit ay jut lang. Mo builos ako ha. Ay. Wala nandi ay. Ay, nako. Salamat ha, salamat. Dingog. So, kinahanglan gyud nga magpalayon mo gamay. Ay mo padok. Klaro gyapon ha. Mas nindot yun ang magkasinabtan na ito. Usahin mo ang inyong mga dingog wow. Mo na no. So, di kita magkasinabtan na ito. Atong oras, nung kita ay 4 minutos na mag-alas 5 sa kahaponon. Ay mga text din, mga higala, tutang ka pagtagad ni. Asahon na. Kuya Jeff, Dream Sir Jeff, Lorraine ng Mati, maligihapon na Lorraine, damgo. Mga damgo ni Lorraine. Damgo nga gusto siya kakita o forever. Damgo. Sana all. Oy napadre, kuya, bag-ora ko naminaw unsa imong tigmo, kuya. Oy, ang akong tigmo mao kini hagbanan ni Sari nagakawari-wari. Tinagom, gipugi, linama, gitahi. Unsay tubag nimo. So tawag lang ha sa tugalin niya. Kung doon mo yung mga pangtawag din ha. Di ba? May mga kondron sa mga network, no? May unli call, unli text. Walay unli uyab lang. So pwede kayo mga matubag, no? Kung tamaran mo nga mo tawag sa kuha or tamaran mo nga mo tingog sa radyo, dunggan yung mga tingog. Ay!
Oh, so pwede nga mo text lang o pwede po nang mo tawag nila mga higala, ha? O napadre, good PM Sir Jeff, ako di ay si Ivic Maungat taga Bag. Maligi hapon na siya ma'am magmuntubag, no? Kay gitan-aw na ako sa akong side mirror, side mirror. Maligid na. Sige David, diri sa atong live, basin na mo tubag diri. Kuya Jeff, maayong hapon dira kanimo, pakigreet lang ko sa akong silingan ganin. Oy, maayong hapon kang Kuya Cesar Amban labi na kan Jerry Balansag Jr. nga 6'1 ang height. Yan. Salamat kayo sa pagpaminaw ha. Unya good afternoon po sir. Gikan kang Rodora, Guno, Agustino. Yan, salamat. Jeffrey Bansa, good PM Kuya Jeff. Shout out sa tanan taga area. Yan, gikan kang Jeffrey Bansa. John Disio, GM, uy Kuya Jeff, mayong hapon. Kanimo greet lang nako ang Disio. Yan, salamat Kuya sa pagbasa. I love you, mamwa at titi. Yan, salamat ha. Salamat kay sa pagpaminaw. Answer me by Jeff. Zipper akong answer. Hilig ni si by Alvin ug kani mga zipper ba. Basta zipper jana. Tay kasi usawa do. By Alvin may hapon. Ang katrupan ako sa baso. Labi na kang pare Raymond, katrupan gyapon ako sa baso. Ay! Atong oras may gala, doon kita 59 minutos, milabay sa alas 4 sa kahaponon. Standby lang kamo dira pag padayos pagpaminaw sa programang Tigmo-Tigmo. Ubalik ang inyong kuya pagkahuman sa mga people. Listening to the station that fits today's moments to a T in the comforts of your home or in the office and even in your car stereo. Remembering the glory and heydays of yesterday's favorites. This is T Radio. Hey. Ikaw ba ay may initataraman kaya ng diabetes, high blood, heart diseases, ulcer, myoma, kidney failure, hepatitis, at anong uri ng cancer? Ito na ang sagot. Pre-BioCure Capsule. Hindi herbal at hindi synthetic medicine. Ito ay functional supplement. Ang Pre-BioCure ay may nutritional function na kaya i-provide sa isang capsule ang kailangan ng katawan araw-araw na 15 kg prutas at gulay upang maging malusog at gumana ang lahat ng organ at 300 times more potent and effective than dry powder and liquid form of herbal supplement because of its strength and potency of molecular form of moringa, glutathione, vitamin C, and curcumin. Ito din ay may nutritional function of a prebiotic food. Microbiota. Boost and balance your microbiota. Maliban sa nutritional function, ang Pre-BioCure ay may taglay na therapeutic action upang bumalik ang inyong karamdaman ayon sa tagline ko 50 billion good bacteria sa isang capsule ng Lactobacillus, Bifidobacteria at Streptococcus. Ito din ay adjuvant supplement. Sa pamamagitan ng 50 billion good bacteria ng Pre-BioCure ay mas magiging effective ang chemotherapy at ang inyong maintenance medicine to cure cancer and diseases at tatanggalin ang side effects ng chemotherapy at synthetic chemical ng Pre-BioCure araw-araw. Sulit, gratisado at mabisa. Ang Pre-BioCure ay mabibigay sa inyong mga suking butika. 60-day money-back guarantee satisfaction. Policy ko mga katanungan 0947-9669-255. Ikaw ba ay mag-iisip kape? Ngunit bawal sa iyo magkape. Mag-Chia Coffee ka na lang. Ang Chia Coffee Instant at hindi sa frequency. Ang Chia Coffee ay may nutritional function na kaya niya i-provide sa isang machine at kailangan ng katawan araw-araw na 15 kilo ng putas at gulay. Magigingso at gumana ang lahat ng organ sa ating katawan at 300 times more potent and effective than dry powder and liquid form of herbal supplement because of its strength and potency of molecular form of spirulina, the complete food, moringa, the Gardens Pharmacy, purple corn, high in protein and vitamin, ashikawa for ulcers and acid reflux, and stevia, natural sugar for diabetic. Ito din ay may nutritional function of the prebiotic food or microbiota to boost and balance your microbiota. Maliban sa nutritional function, ang Chia Coffee ay may taglay na therapeutic bacteria sa isang sachet ng Lactobacillus, Bifidobacteria at Streptococcus. Ito din ay adjuvant
Nutrition Supplement sa pamamagitan ng 10 billion good bacteria ng Gia Coffee ay mas magiging effective at chemotherapy at ang maintenance medicine to cure cancer and diseases. Ang kakadali ang side effects ng chemotherapy at synthetic chemicals. Mag Gia Coffee araw-araw, sulit garantisado at mabisa ang Gia Coffee ay mabibili sa inyong mga suking butika. With seasoning money back guarantee set special. Para sa inyong mga katanungan, 0947-9669. Ano kaya yung magkakasama ni Moy? May magkarap kay Habis, puti kayo. Ako as Bash, alagang April, good at tayo so good ni. Mga Bash, mga bilis nila tumimo. April, good at tayo so. Mga Bash, April, good at tayo so with milk and honey. Kung Habis, manaliw. Hindi isang kapan sa boric acid, capric acid o caprinic acid na proteksyon o panglaban batok sa dalang matang sa sakit. Ang Efrel Organic Virgin Coconut Oil,